All Alright, uh, good morning po. Alright, uh, uh, first Sunday ng December ano as uh, uh, we have prayed for ano po preparing for the closing of this year and uh, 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 planning and uh, excited for the uh, coming year 2024. So uh, last Sunday, I uh, plano ko na Uh, talakayin ang uh, uh, Romans uh, chapter 1 ano po gusto kong uh, gawin din yan ngayon ano po at uh, tingnan natin ano sapagkat uh, uh, gusto ko ring uh, magdeal on Acts chapter 7 or Acts chapter 13 pero tingnan natin uh, where the Lord uh, will uh, bring us ano po Uh, Romans uh, chapter 1. Tignan po natin ang uh, Romans uh, chapter 1. Uh, Alright. Sa Romans chapter 1 ay uh, uh, gaya ng sinabi ko sa inyo nung uh, nakaraang linggo. Ay uh, the time of the writing of uh, the book of Romans ay halos uh, kasabay lamang ng uh, uh, pagsulat ni Apostle Paul sa book of uh, Galatians. Ano po? And last Sunday we were able to uh, deal uh, with Galatians chapter 3 uh, Ano po? Na kung saan ay nakita natin na kung paano at uh, uh, ano ang purpose ng batas ano po uh, the law of moses served uh, its purpose ano po at uh, ngayon po after the death of christ ay tayo ay under uh, the dispensation of the grace of god ano po kaya nakita natin na even in our past studies ay uh, Uh, nag-underwent ng uh, uh, transition ang mga mananampalataya crossing over uh, from the Old Testament that is before the death of Christ. Ang pinakamalapit dyan ay yung uh, earthly ministry ng Panginoon sa so Kristo. Ang kasama niya ay yung mga labing dalawang alagad and later on ay uh, tumawag siya ng additional uh, Uh, 70 uh, lumalaki na lumalaki ang kanyang earthly ministry. At uh, nung siya ay uh, mamatay sa krus ng kalbaryo, ay nakita natin doon nagsimula na nag-unfold yung uh, uh, ministry program na hindi uh, alam ng mga Old Testament saints. ano napo kanya yung uh, uh, transition from that ay medyo Uh, hindi ga, hindi madali ano po pero sa panahon natin ngayon ay nakikita natin na uh, everything has been revealed ano po yung sikreto na uh, uh, itinago until uh, the coming of the apostle paul is already revealed to us kompleto na po ang bible Kanya uh, atin na lang uh, pinagaaralan ang biblia according to uh, its proper dispensation ano po rightly dividing the word of truth and uh, comparing scriptures with uh scriptures so roman's chapter 1 ay makikita natin ang sabi dito paul a servant of christ a servant of whom yes. jesus christ ano po so lahat naman tayo kung tayo ay ligtas ay tinubos tayo ng dugo ng Panginoong Kristo at marapat lamang na tayo ay maglingkod sa kanya ano hindi lamang si Apostle Paul ang dapat mag uh, magsabi niyan kundi bawat isa po sa atin uh, Joey Reyes a servant of Jesus Christ. Sabi ni Apostle Paul, called to be an apostle. Tayo po by this time, ay alam na natin ang ating uh, role sa ating uh, local church. Ang mga mananampalataya, dapat alam natin ang ating uh, bahagi sa ating uh, kanya-kanyang uh, local churches. Apostle Paul said, called to be An apostle separated unto the gospel of God. The word separated means uh, uh, sanctified, ano po, set aside for a specific purpose. Kasi si Apostle Paul ay uh, uh, separated uh, unto the gospel of God as an apostle, ay uh, tayo rin po ay merong ganong katangian. ano. Po. Kanya makikita natin, sa 1 Corinthians chapter 12 if you would open your bibles sa 1 Corinthians uh, uh, chapter 12 ano po ang uh, sabi diyan now concerning spiritual gifts brethren i would not have you ignorant ano po Kanya makita natin na even yung uh, uh first and second corinthians ay uh, alongside with the book of Galatians and the book of Romans, are all Acts epistles. Ibig sabihin niyan ay kasama ito sa period ng uh, transition. The book of Acts is a historical record. Yan po ay record lamang ng development, ng uh, uh, paano nag-progress ang body of Christ, Uh, from the death of uh, Jesus Christ, uh, burial and resurrection, hanggang uh, uh, sa kanyang uh, uh, ascension. Kanya merong 28 chapters ang Book of Acts. Lahat yan ay uh, uh, record of history. Tayo po ay hindi nagtatayo ng uh, doktrina Uh, from the book of acts sapagkat so, history nga yan it is a moving uh, uh, record at uh, hindi tayo dapat uh, magsettle sa isang uh, uh, hindi pa naman tapos kaya makita natin uh, even the epistles of uh, the apostle paul are classified into two uh, Dinibide yan sa mga acts epistle at saka post acts epistle Now itong tatlong uh, aklat na nabasa na natin na pag-aralan natin last Sunday Galatians ngayon Romans ito binabasa natin 1 Corinthians ay lahat mga acts epistle kasama po ito uh, during the period ng uh, uh, book of acts uh, 28 which is a historical record Kanya makikita natin dito sa 1 Corinthians chapter 12 hanggang verse 14 eh meron pang mga gifts of tongue, gifts of interpretation, gifts of healing. Bakit? Kasi kasama po yon sa uh, transition noon. Uh, uh, sabi nga doon sa 1 Corinthians chapter 1, for uh, the Jews require signs, uh, anong version? Uh, 1 Corinthians uh, uh, chapter 1, pakihanap ninyo. Sabi dyan ay... Uh, Uh, for the Jews uh, requires a sign, but uh, the Greeks uh, seek it uh, after we... Ayan, uh, uh, verse 24. Ande, verse 22, uh, ayan. Yeah. Uh, 1 Corinthians chapter 1, verse 22. For the Jews require a sign, and the Greeks seek after wisdom. Kanya kailangan talaga yung mga ganong apostolic power, ano po, yung mga ganong works of miracle. Eh yun ay for the Jews, ano po. Kanya meron silang mga propeta noon, ano, like Moses. Nakita niyo, sabi ni Moses, 'to ang uh, siya ng Panginoon uh, to be the deliverer of Israel para hanguin mula sa pagkakaalipin sa uh, Ehipto. Anong anong tanong ni uh, Moses? Eh sino ba ako para kilalanin nila ano? Kanya sabi ng Panginoon uh, sa pamagitan mo ay I, uh, I will manifest my power kanya how many plagues uh, or acts of miracle ang ginawa ni Moses bago sila palayain ng uh, Pharaoh. Uh, ten. ano po? And then pagkatapos kasama yung uh, panglabing isa yung dividing of uh, the Red Sea. Lahat yon ay sapagkat that is the only way for God to convince His people that I am the mighty God who is calling you uh, to uh, a land which I have promised to your father uh, Abraham. Ano pa? Kanya makikita natin sa 1 Corinthians chapter 12. Now concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant. So sa mga mananampalataya ngayon ay dapat uh, alam na natin by this time ay kung ano ang uh, kakayanan na ipinagkaloob sa atin ng banal na espiritu so that we could minister and serve in our respective local churches. Ang uh, spiritual gift by def definition is a special uh, uh, ability That the Holy Spirit has given us after salvation so that uh, uh, dahil ang uh, lahat ng naligtas ay naging member ng body of Christ ay uh, para tayo ay maging uh, uh, part ng building up of the body of Christ. The body of Christ is uh, universal pero makikita natin ang plano ng Panginoon ay ma -e experience natin o may -e exercise natin as we involve ourselves in the local churches. Kanya makita nyo sa verse 4, ano sabi dyan? Now, there are diversities of gifts. Hindi pare-parehas, ano pa? Iba't iba. Diversities of gifts but the same spirit. Sapagkat ang ability galing sa Holy Spirit nung tayo ay maligtas tayo ay pinuspos ng banal na espiritu at dahil na sa atin ang banal na espiritu, yan ang magbibigay sa atin ng kakayanan. at uh, tingnan natin uh, uh, sa verse 5. Sabi rito, And there are differences of administration but the same Lord. Kanya nga uh, tayo bilang mga mananampalataya ay uh, Uh, we are in our own respective rights are leaders yung mga tatay leader ng kanilang pamilya ano po katulong ng uh, uh, mga asawang lalaki ang kanilang mga asawang babae in uh, uh, managing their respective families ang panganay sa magkakapatid ganun din leader by his own right ang uh, uh, bunso ganun din meron siyang role na ginagampanan Uh, sa kanyang pamilya. Pero sabi doon, but the same Lord. Kanya nga makita natin yung order of authority. Ano po? God, Christ, husband, and then wife. Ano? Uh, yan ang makikita natin. Sabi rito sa verse 6, and there are diversities of what? Operation. But, It is the same God which worketh all in all. Yung ating variety ay kung hindi magiging tama ang ating pagtanggap at pagkaunawa, sometimes can become uh, the means of uh, misunderstanding, divisions, and competition. Bakit? Kasi nagkakasilusan. Bakit siya kaya niya yon? at uh, bakit siya ang parating napupuna. So sa tamang konsepto, eh hindi dapat pumasok sa atin ang mga bagay na yon. Bakit po? Sa so, pag nito, there are diversities. Talagang mapupuna natin ang pagkaka pagkakaiba ng kakayanan ng bawat isa. Uh, diversities of operations, but it is the same God. Sino ang gumagawa sa atin? God through the person of the Holy Spirit na kumikilos para tayo maging kapakipakinabang sa bawat isa. Kanya nga ang local church ay inihalin tulad sa isang uh, uh, physical body. Ang physical body, eh, may ibat-ibang bahagi, external and internal. So, uh, uh, bagamat... Uh, uh, hindi pare-parehas, pero lahat ay uh, equally vital ano and uh, essential sa uh, growth or thriving of uh, uh, the body. Kanya nga makikita dito sa verse 7, But the manifestation, manifestation of whom? Of the Holy Spirit. The Holy Spirit is a person. Ano pa? Kanya makita natin na, Uh, mad, uh, madalas sinasabi na He is the third person of uh, the Triune God. Para bang may order, God, Son, and the Holy Spirit. No, they are co-eternal and co-powerful uh, ano at uh, co-existent. Pero sabi dito, uh, may kanya-kanya lang talagang panahon. ano Nung una, Uh, uh, God the Father kanya there was a point in time in the uh, history of Israel na sila ay monotheistic ano po napatunayan na natin yan sa uh, Galatians uh, chapter 6 or ah, Deuteronomy chapter 6 o tingnan niyo Deuteronomy chapter 6 there was a uh, time uh, that Israel uh, believes in Uh, one god ang tawag natin doon ay monotheistic. Uh, sabi sa uh, Deuteronomy chapter 6 uh, verse 4 Hear O Israel the Lord our God is what one Lord, one Lord. pero pagdating sa New Testament ay uh, uh, the apostle Peter at uh, the apostle Paul Uh, manifested o tinuro niya na uh, God is a triune God. Ano po uh, Kanya, uh, yung Holy Spirit ay uh, sa panahon natin ngayon. Kanya, yung dispensation of the grace of God, which is the period of uh, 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 the body of Christ, o yung natin church age, is also Uh, masasabi natin, the Holy Spirit age. Ito ang panahon na ang banal na Espiritu ay uh, uh, kumikilo sa atin. But the manifestation of the Holy Spirit, yung Spirit dyan ay capital letter S, Holy Spirit. But the manifestation of the Holy Spirit is given to whom? To every man to profit with all. To every man, to every saved person. Kung ikaw ay ligtas, eh nasa iyo ang uh, uh, banal na espiritu, nananahan siya sa atin. Ephesians chapter 1 and uh, uh, verse 13. Ephesians chapter 1 and verse 13. What's uh, uh, the Bible uh, uh, is telling us in whom sino yung whom dyan? Christ in whom you also trusted when after that you heard the word of truth and what is that truth the gospel of your salvation in whom also after you believed Matapos na ikaw ay sumampalataya, ang sabi diyan ay uh, you were what sealed. sealed with the holy spirit of promise. Verse 14, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of his glory. Kanya batay sa salita na 'yan na uh, isinulat ni Apostle Paul, ang Ephesians naman ngayon ay isa sa mga post-epistle acts ni Apostle Paul. Ito ay kabilang na sa kanya mga prison epistle na siya ay talagang uh, nakaupo na at uh, ito ay matapos na ang uh, Acts period na kan, uh, sa kanya kumpleto na ang revelation of the mystery. Kanya dito pinag-aaralan natin The Mystery of Christ. Now, sabi sa verse 13, in whom you also trusted after that you heard the word of truth. Kanya yung uh, uh progression ng kaligtasan ay nagsimula nung tayo ay makapakinig, hearing. Ano po? Hearing what? Sabi dyan, the gospel of your salvation, the word of truth. Gospel means good news. Maraming good news. Pero there's only one gospel na nakapagliligtas. Ano yung nakapagliligtas na ibanghelyo? Sabi doon sa 1 Corinthians chapter 15 verses 3 and 4, the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ according to the Scriptures. Now, pag sinabing according to the Scriptures, alam yan ng mga Old Testament saints. It has been prophesied. At nung maganap yan, eh hindi nila alam na meron palang uh, nakatagong uh, plano ang Panginoon at yun nga yun sinasabi natin na uh, the mystery of Christ. Na even the devil himself hindi niya po alam 'yon, ano? Sapagkat uh, kung alam niya 'yon, sabi ng Bible sa 1 Corinthians chapter 2 from verse uh, uh, 11, ay uh, makikita natin na uh, uh, hindi nila papatayin ang Panginoong Yesu Kristo. Uh, sabi diyan Uh, hearing uh, the word of truth. What is that word of truth? The gospel of your salvation. After you heard it, sabi diyan, you trusted. You believe in whom also after you believe. Ano po? So, uh, hearing and then believing. Kanya nga, uh, so then faith come it by hearing. hearing. Hearing of the word of God. So, narinig natin ang Ebanghelyo ng Panginoong so Kristo, tayo ay sumampalataya. At nung tayo ay sumampalataya sa finished work of redemption na ginawa ng Panginoong so Kristo para sa atin, sa krus ng Kalbaryo ay sabi ng Bible, we have been sealed. So, hearing, believing, and then sealing. Pag sinabing sealing, Ayan yung panahon na ang banal na Espiritu ay nanahan sa atin. Kumbaga, yung sealing dito, eh, tayo ay natatakan. That is the seal of ownership. Na meron tayong marka, meron tayong tatak, na now we belong to Jesus. Yung inawit natin kanina, Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone. Hab hindi lang habang nabubuhay tayo dito. Sabi ng Bible, but for eternity. So believing and uh, hearing, believing and then sealing. Now, pinag-aaralan natin na through the power of the Holy Spirit, eh tayo po ay binigyan ng kapangyarihan uh, uh, to be uh, productive at uh, to be uh, a part of uh, the building up of the body of Christ. Kaya nandoon dito rin sa uh, Ephesians chapter 3, uh, tingnan niyo sa verse 20. Ephesians chapter 3 and verse 20. Now unto him yung him dyan, kung talagang uh, magiging uh, uh, precise tayo sa context, eh, that is the Holy Spirit na natanggap natin doon sa Ephesians chapter 1, uh, verse 13 and 14. Now unto him, uh, the Holy Spirit, that is able to what? To do. Ano ang gagawin? Uh, to do and how to do it, sabi dyan, exceeding abundantly above all that what we ask or think. Hindi lang ito individual uh, uh, power through the Holy Spirit, kung hindi ito ay ibinigay sa isang iglesia lokal, sa kabuuan ng body of Christ, na through the Holy Spirit, eh, tayo po ay makagagawa nang mga bagay higit pa sa ating inaasahan, higit pa sa ating mga uh, uh, hinihingi, exceeding abundantly above all that we ask or think. Bakit ga ganoon ang ginawa ng Panginoon? Sabi rito sa verse uh, uh, 21, unto him to Christ be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, world, without end. Amen. Kaya makita natin, through the power of the Holy Spirit, e eh, naibibigay natin ang kaluwalhatian sa Panginoong Yeso Kristo. Look at uh, 1 Corinthians chapter 4. 1 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians ata. 2 Corinthians chapter 4. Oh yes, 2 Corinthians chapter 4. Ano sabi diyan? Therefore, seeing we have this ministry. Sino ang nagbibigay ng uh, uh, diversities of gifts para makapag-operate tayo in uh, uh, various ministries? It is the Holy Spirit. Ano sabi diyan? Therefore, seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not. Yung mercy dyan ay, uh, ano na rin yun, uh, ando na rin yung uh, uh, patungkol sa ministry ng Holy Spirit na nasa atin, na gumagawa, uh, higit sa isa, in, uh, hiningi natin, inaasahan natin, exceeding abundantly above all uh, that we ask or think. Sabi dyan, eh, because we have the Holy Spirit, eh, wag dapat tayong manghimagod. Wag tayong, okay yung mapagod, kasi may ginawa tayo. Pero yung magsawa at manghimagod, eh, wag nating uh, madama. Sa so, pagkatasabi doon sa Galatians chapter 6, ah, uh, o, tingnan muna natin. At uh, markahan nyo dyan, napabalik tayo dyan. Galatians uh, uh, chapter 6. Medyo eh, mabilis tumakbo yung utak ko ngayon eh. Uh, sabi sa Galatians uh, uh, chapter 6, look at uh, uh, verse uh, uh, 7. Ano sabi diyan? Uh, verse 9, And let us not be what? Weary. Let us not be weary in what? Well doing. Wag daw tayong manghimagod. Iba yung manghimagod sa mapagod. Uh, okay lang yung mapagod pero huwag tayong magsawa do not and let us not be weary in what well doing alam niyo ba kahit na 'yung ginagawa nating mabuti eh minsan kung hindi tamang attitude natin eh pwede nating sukuan mabuting gawa ano uh, do, and be not uh, weary in what well doing doing well So, tama ang ginagawa mo, you're doing well, pero kung hindi tama yung attitude natin, magsasawa tayo. Bakit parating ako na lang? Bakit parating ako na lang naguhugas ng pinggan? Bakit ako na lang ang parating naglilinis? Bakit parating ako na lang ang natatawag gumawa? So, tama naman yun eh, well doing naman yun eh, pero wag kang manghimagod. Ano po? Do not be weary in well doing. Why? Sapagat na sabi ng Bible, for in due season, in the right time, in God's timing, in due season. Kanya yung mga time na, uh, yung mga pray sa Bible na in due season and in the process of time, ang alam nyo, ang Diyos meron timetable. Eh. Uh, uh, may panahon siya na alam niya kung kailan tayo uh, bibisitahin, kung kailan tayo pagpapalain. Sabi ng Bible, For in due season, we shall what? Reap. Tayo ay aani. Ano sabi diyan? O markahan sa inyong Bible. If, conditional, if we faint not. Minsan, andyan na, oh, malapit na, isang hakbang na lang, aani na, pagpapala na, naku, tumigil pa. Ano? Kanya, Uh, kung nakikita natin, 'di ba? Min, na, nakita niyo ba 'yung ano, 'yung uh, uh, dumadaan sa timeline niyo, 'yung ano, 'yung minor minor na nag, uh, ano siya may cave na hinuhukay niya. Uh, uh, 'yung sa ibabaw nakakuha na eh, nakakuha na ng uh, ano, nang uh, ano man 'yung uh, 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 precious gem na 'yon. 'Yung isa naman, eh mahaba na yung nahuhukay niya. Eh, nagsawa, tumigil, pero yung nakalarawan, eh, talaga siguro mga tatlong hataw na lang. Ando na yung ano. Nakita niyo yung gano'n? So, yun ang sinilalarawan ng Galatians chapter 6 and verse 9. Na, ang sabi dyan ay, Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Ang gawain ng Panginoon hindi po madali. Mahirap yan kung wala ang tulong ng Banal na Espiritu. Kahapon, nandodon kami sa Taal at uh, I was the, uh, I gave the final challenge that night at uh, nung uh, ako'y makatapos na, ay uh, nagbigay ng mga panghuling panalita yung pastor at uh, almost to the point of uh, uh, confessing at uh, Uh, nabanggit na lamang niya na talagang dapat unawain ng lahat, kapwa pastor at mga manon ng palataya na talagang mahirap magpastor. Uh, napakahirap. Eh, kala ko nga iiyak eh. At uh, nagpapasalamat siya at uh, uh, the Word of God encouraged him. So, lahat yan, hindi lang sa pastor, hindi lang sa uh, mga members kundi sa bawat mananampalataya na naglilingkod sa Panginoon at nais na sila ay makatanggap ng uh, uh, pagpapala hindi lamang dito ano hindi lamang dito ang mahalaga ay yung tatanggapin natin doon once we face uh, Christ before his judgment seat eh, ano ba naman yung pansamantalang ano uh, temporary blessing compared to eternal blessing kanya makikita natin uh, sa Colossians chapter 3. I'm just summarizing uh, the uh, things that we already have uh, uh, studied uh, in time past. Sa Colossians uh, chapter 3. Uh, uh, Colossians uh, is part of the post-Acts epistle. Kanya medyo malalim-lalim na ang mga itinuturo dito ni Apostle Paul concerning the mystery of Christ. Look at uh, Colossians chapter 3 and verse 1. Ano sabi niya diyan? If ye then be risen, kung ikaw ay ligtas na, then you are risen with Christ. Yung risen with Christ diyan ay uh, naka-parallel uh, uh, diyan yung kapangyarihan ng Diyos na Uh, sabi doon, uh, uh, nag-resurrect uh, uh, sa Panginoong Kristo so Kaya sabi diyan, if ye then be what? Risen with Christ. If you are truly saved, you are risen with Christ. Risen with Christ meaning, nung siya ba ay nagresurrect at uh, nag-ascend, saan siya pumunta? Sa langit. Kanya sabi doon, reason with Christ. So we are heaven bound. Ngayon, nandito pa tayo sa lupa. Pero once our journey here on earth ends, eh tayo po ay heaven bound. Kanya sabi diyan, if you be then uh, reason with Christ, seek those things which are above. Hindi pa tayo naroon sa langit habang nandito tayo, sabi ng uh, ni Apostle Paul, I seek those things which are above seek those things which are above where Christ seated where on the, right. on the right hand of God so maraming mga bagay na dapat tayong gawing uh, priority at maging pursuit ng ating buhay not just the things of this world hindi naman natin sinasabi na hindi na tayong magagaan na buhay na wala na tayong pangarap na ma-achieve dito sa lupa. Pero higit diyan ay ang sabi ng Bible, eh, seek those things which are above. If we are risen with Christ, Christ is now seated, sitting at the right hand of God. So, ano yung mga bagay na inihanda ng Panginoon para sa atin? Where He is now, sitting at the right hand of God. At ano sabi dyan sa verse 2? Set your affection. Affection means your love, your attention, your focus. Set your affection on things where? Above. And not on things on the earth. For you are dead and your life is what? Hid with Christ in God. Kanya ang buhay natin, eh kung paanong merong mystery of Christ, is also a part of the mystery of Christ. Sabi ng Bible, kung paanong before the revelation, that mystery was hidden, eh tayo po, ang buhay natin was hid or is hid with Christ. Nakatago, ano? Nakatago. Merong mga i-reveal -re sa atin. Kailan? Pag nandito na tayo hindi dito okay pagdating natin doon uh, uh, your life is hid with Christ in whom? in God when Christ who is your life shall appear pagka dumating siya uh, uh, sa uh, uh, end of the church age which is the rapture then shall ye also appear with him where Oh, yun yung mga things that uh, the Lord had prepared for us. Again, uh, uh, kung itong Colossians ay uh, post-Acts epistle, eh mayroon siyang mga nasulat uh, dati, ano? Uh 1 Corinthians chapter 2. Tingnan po ninyo. 1 Corinthians chapter 2 is an act, uh, uh epistle. Pero dito makita natin consistent na si Apostle Paul na meron siyang sinasabi. Ano sabi niya dito sa 1 Corinthians chapter 2? Napag-aralan na natin ito. Ano sabi diyan? But, uh, verse 9, But as it is written, gaya ng nasusulat, I had not seen, hindi pa natin nakita, nor ear heard, hindi pa natin napakinggan, neither have entered where? Into the heart of man. It at his desire. Hindi niya yan nakita sapagkat hindi naman niya hinahanap. Hindi niya napakinggan because it is not his attention to take heed. Neither have entered into the heart of man sapagkat hindi naman niya ng pursuit niya. Ano yung mga bagay na yon? The things which God hath prepared for them that love Him. Kanya nga pag pinag-usapan natin, ano ba yung mga bagay na inihanda ng Panginoon para sa atin? Ang kadalasang nasa isip natin, puro material na bagay. Yung bang maging successful ako, mayroon akong bahay na malaki, mayroong kompleto ng gamit, uh, uh, mayroong magandang kotse, pero hindi yan eh. Lahat yan nakita na natin eh sapagkat may mga taong uh, who live before us kita natin inspire natin humanga tayo so eh sabi ng bible i hath not seen hindi ito pangkaraniwan hindi pa nga hindi pa nga ito nakikita eh. ano sabi doon, nor ear heard madalas nating mapapakinggan yung mga uh, success story ng marami mga ta i just want to be like him pero sabi ng bible nor ear heard kung meron tayong uh, iniisip na uh, masigit pa sa pagtatagumpay eh hindi pa natin napapakinggan yon pero inihanda ng Panginoon para sa atin uh, uh, neither have entered into the heart of men ano yon the things which god hath prepared nakahanda na ito mga kapatid up for the grabbing so andyan na yan nakahanda na yan hindi nga lang natin pa alam kung ano yun. Kasi hindi pa natin nakikita. Hindi naman natin hinahalap eh. Hindi pa natin napapakinggan. Kasi we're not, uh, our ears are not focused on, uh, to them. Yung puso natin, iba yung pursuit natin. Pero the things, these things, ay nakahanda na. Nakahanda na saan? Doon sa langit. Kanyang uh, consistent sa Colossians. If you be then risen with Christ, seek those things which are above kasi yung mga things na ito na inihanda sa ang panginoon sa atin are not earthly those are heavenly things asabi diyan uh, look at uh, uh, verse uh, uh, 10 verse 9 which god had prepared for them that love him do you love god yes. then god had prepared something for you eyes have not seen ears have not heard heart have not pondered Uh, with, ano sabi sa verse 10? But God hath revealed them unto us by His Spirit. Kanya nga mga kapatid, ang lahat ng mga mananampalataya may pag-asa ng buhay higit pa rito sa lupa. Dito sa lupa, pwedeng hindi tayo maging mayaman. Uh, tayo ay may joker, ano po, uh, nasa middle class, ano hindi naman masama na tayo yung maging mahirap. Ang eh, masama yung manatili tayo sa kahirapan. Yung pastor na kausap ko no nakaraang Thursday, aba, mga kapatid, more than 30 years uh, in the ministry as a pastor. Sa kanyang pagsisimula, napakahirap nila. Bakit? Kasi nakikitira sila sa uh, ibang mga uh, bahay naman ng palatay. Sa sobrang kahirapan, ano po, ay... Uh, Uh, sa pagkain, ano, para uh, uh, hindi nila makain yung gusto nila, may mga pagkakataon na pinagbibintangan pa sila na nagnanakaw ng pagkain ng uh, bahay na o ng may-ari ng bahay na nagpatira sa kanila. Ganon sila kahirap. asabi niya, Pastor, nakikitira kami sa bahay na para kulungan ng mga manok. Ganon kahirap. Aba, eh ngayon, ekta lupa ang uh, ang uh, kanyang farmlands, several units of houses, malapit sa church ang kanyang bahay. Abay, napakalaki. Ang daming sasakyan. Ano po? Businessman. Nakakatulong sa maraming mga gawain. Pastor and their respective families and their uh, uh, respective churches. Ang makita natin na uh, bagamat bahagi na sa plano ng Diyos na tayo ay uh, pagpalain dito, pero higit pa sa mga inaasahan nating pagpala rito, ang naka-reserve for us in heaven. Na yan ay pag-asa, na hindi present sa lahat ng mga tao. Yung mga hindi mananampalataya, mayaman man sila, hanggang dito lang sila. Hanggang dito lang yung kayamanan. Pero tayo, eh, we're heaven-bound. At kung ano man ang kayamanan na naipundar natin o mga bagay dito, eh madali nating maiiwanan sapagkat greater ang uh, nagaantay sa atin doon sa uh, heaven. Na God hath revealed them unto us by His Spirit, for the Spirit searched all things, yea, the deep things of God. Yung deep things of God, yung mga nasa... Uh, ibuturan ng damdamin ng Panginoon, the deep things of God, hindi naman natin masisiyasat yun eh. Pero alam ng Holy Spirit and it is the Holy Spirit who revealed them to us. Kanya tayo ay merong pag-asa. Hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Kaya sabi ko nung nakaraan doon sa ano, sa nung kahapon, sabi ko dumating sa buhay ko na I have all the reasons to quit. Yes, I have all the reasons to quit. Pero bakit nandito pa rin ako? Sapagat so, it is the Holy Spirit that is giving me that undying hope. That fiery hope na uh, temporary setback lang to. Meron pang darating na ano, natagumpay. Habang may, uh, tuwing may gising, sabi ni, uh, uh, ni Pastor Anton Ramirez, kung may gising, may blessing. Ano po? Habang may buhay, merong pag-asa, yan ay mga kasabihan ng tao. Pero kung tayo mananampalataya, higit pa dyan kung may intindihan natin. Ano po? Kaya tingnan ninyo sa uh, Matthew chapter 6. Sa so Matthew chapter 6. Uh, pinapakita ko lang sa inyo ang consistency ng uh, uh, scriptures. Na ang scripture is without uh, contradiction. Look at verse 19. Matthew chapter 6, verse 19. The Lord Jesus Christ Himself told His disciples, kanya makikita natin na bagamat ito ay uh, uh, pertaining to the kingdom of God that was promised to Israel during the uh, millennium, ay uh, pwede na po natin itong hanapan ng practical application sa atin. Uh, sabi dyan sa verse 19, Lay not up for yourselves treasures upon earth were moth and rust that corrupt and were thieves break through and still lay not up treasures where on earth kaya nga makita natin dalawang klase ng treasure earthly temporal ano ang karakteristik were moth and rust that corrupt were thieves break through And still, but on verse 20, you see the contrast. Uh, sabi diyan, but lay up for yourselves what? Treasures. Pareas treasures. Here's a verse 19, earthly. So verse 20, treasures where? In heaven. So heavenly treasure. Ano ang characteristic. Were neither moth nor rust that corrupt. And where thieves do not break through. nor still. So, earthly, riches, temporal. Pero dito sa verse 20, as eh, sabi diyan, ay treasures that is heavenly and eternal. Kanya nga uh, makikita natin, yung turning point ay nasa verse 21. Ano yung turning point? For where your treasure is, there your heart be also. Akala natin, yung puso natin susunod yung ating kayamanan. Hindi. Kung nasan yung itinuturing nating kayamanan, nandun yung puso natin. Dalawang uri ng kayamanan, eh, 19 and 20. Earthly, heavenly. O, settle natin ngayon. Nasaan ang iyong kayamanan? Sabi ng Bible, whether heavenly or earthly, eh ang turning point, ito yung absolute. Kung nasaan yung itinuturing mong kayamanan, ang puso mo nandun. Oh, kung ang kayamanan gusto mo ay earthly lang, eh doon nakapokus ang puso mo. Kung ang uh, kayamanan mo na itinuturing ay uh, uh, heavenly, eh doon nakatuon ang iyong puso. Kanya nga sinasabi doon sa verse 22 and 23, is yes, we need to have our uh, spiritual eyes focus on the true riches. Look at verse 22. The light of the body is the eye. If therefore than eye be single, means focused, thy whole body shall be what? Full of light. But if thine eye be evil, diverse, sabi doon, uh, turn not to the right nor to the left, be focused. Uh, thy whole body shall be what? Full of darkness if therefore the light that is in thee be darkness kung hindi yan focus eh sabi ng bible how great is that darkness kanya nga, another turning point sa verse 24 ano sabi diyan no man no man ikaw ako sino man basta tao no man can serve two masters hindi pwede. Ano yung uh, dalawang uri ng kayamanan? Earthly and heavenly. You cannot have both. Sapagkat sabi doon, lay not o wag, hindi mo pwede iiiwanan mo talaga 'yon. Ipo-forsake mo talaga 'yon. Sabi ng Bible, but lay up treasure in heaven. So ito yung dapat mong tanggapin because you cannot have both. Sabi ng Bible sa so verse 24, no man walang sino man sa atin can serve two masters. Sino yung two masters na yon? Later on, makikita natin. Sabi diyan, for either you will hate the one and love the other or else you will hold on to the one. So, may relasyon nito doon sa two riches. Ano? Pipili ka at kung sino yung pipiliin mo, ano yung pipiliin mo, sabi ng Bible, nandoon ang iyong puso. You will hold on to the one or Uh, uh, despise the other. Ano sabi diyan? You cannot. It is impossible. You cannot serve God and mammon. Ano yung mammon diyan? Riches. Earthly riches. Bakit inihirin tulad ng Diyos ang kanyang sarili with earthly riches? Sapagkat yung earthly riches is also a power. Ano? Controlling power. Na Uh, kapag yun ang naging desire ng tao, yun ang magiging uh, uh, control uh, sa buhay niya. Pero kung ang Diyos, eh sabi ng Bible, yung mga things that God had prepared for us. Naunawaan natin. Uh, sa sulat ni Apostle Paul, 1 Timothy. 1 Timothy is uh, part of uh, uh, post Acts Epistle. In fact, 1 Timothy is Uh, one of the last epistle that Paul wrote uh, before his martyrdom ano po uh first Timothy uh, chapter 6 ano sabi sa first Timothy uh, chapter 6 mga kapatid these are the words of God and these are our guiding principles look at the verse 6. Uh, Look at verse 6. 1 Timothy, chapter 6, and verse 6. But godliness, ano yung godliness? Godliness is yung uh, tayo ay mabuhay na uh, governed by the uh, teachings of God, the virtues of God. Ano po yung mga... Uh, Uh, ibinigay niya sa atin through the work of the Holy Spirit. Kanya tayo naging godly because we have the Holy Spirit of God in us. Ano pa? So, ano sabi diyan? For we brought, uh, verse 6, uh, but godliness with contentment. Is what? Hindi lang basta gain. Ano nakalagay diyan? Great gain. Godliness samahan mo ng contentment, yung pagiging makajos samahan mo ng uh, pagiging kontento. Uh, By the way, ano ba ang ibig sabihin ng contentment? Pagka ikaw ay kontento, ibig sabihin, hindi ka na nagahanap ng iba pa. Pero kung ikaw ay kahit na mayaman, at sa pag-aakala mo, may kulang ka pa, aba, eh mahirap ka. Pero yung mahirap, na wala ng... Uh, hinahanap pa eh mayaman kasi kontento na siya he's he, he lacks nothing ano po so uh, but godliness with contentment is great gain ano yung principle ano yung katotohanan look at verse 7 for we brought nothing into this world meron ba tayong dala nung tayo ay ipinanganak wala Hubad na hubad tayo. Kanya, iyak natin. Wow! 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 Ano ibig sabihin nun? Sa Bisaya, wow, wala. Oh. So, for we brought nothing in this, into this world. Oh, pakiguhitan nyo yung susunod na phrase. And it is certain. Pag sinabing certain, tiyak, absolute, precise. It is certain that we carry nothing out. Pumasok tayo dito, wala tayong dala, lalabas tayo, wala rin tayong dala. Naunawaan niyo po yung prinsipyo na yan, ano? So uh, uh yan po ay consistent do sa Matthew chapter 6 na kagagaling lang natin. Na tayo naman ay uh, uh, galing sa Colossians chapter 3 na if we be then risen with Christ, seek those things which are above not the things on the earth. So uh, we brought nothing into this world and it is certain that we can carry nothing out. Ano po ang uh, utos o ano yung uh, uh, exhortation sa atin? And having food and raiment, let us be therewith content. Yung bang ikaw ay mayroong pagkain at mayroong damit kahit nga walang bahay eh, mabubuhay ka eh. Sabi ng Bible, there will uh, be content. Contentment is a virtue. Yung bang uh, uh, kahit na ikaw ay tingin mo ay uh, uh, salat, pero makita mo na you have Christ in your life. Ano sabi doon? The Lord is my shepherd. I shall not. Ang mahalaga, tiyakin mo, kasama mo ang Panginoon. At kung kasama mo ang Panginoon, He is your shepherd. Dadaling ka niya sa lugar na hindi ka magkukulang. The, my Lord knows the way through the wilderness. All I have to do is follow. My Lord knows the way through the wilderness. Ilang yan ha? All I have to do is follow. This word of God ang magagayad sa atin through this dark uh, sin-darkened world, wilderness. Sunod lang tayo sapagkat alam ng Diyos kung ano yung mga tamang daan. Antupa daw, hindi alam kung uh, uh, nasaan ang green pastures, nasaan ang fresh running water. But the shepherd knows but the shepherd knows doon tayo dadalhin ng ating shepherd look at verse 9 here's the warning but they that will be rich fall into what temptation, temptation and temptation. snare iba yung temptation and snare yung temptation eh sapagkat may kaugnayan 'yan sa weakness mo yung snare naman eh yung weakness mo ipinain sa iyo kanya, temptation and snare. Now, sino ang nag nakakaalam ng uh, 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 weakness natin? Sino ba ang tempter? The devil. Kanya nga, uh, uh, kung kilala natin ang ating sarili, I hope so, eh, kilala din tayo ng kaaway. Sapagkat ang kaaway natin, simula ng ipinanganak tayo, naobserbahan niya na yung buhay natin. Kilalang kilala niya tayo. He knows our weaknesses. At tinetempt tayo ng kaaway sa ating weakness. Kaya kung mukhang pera ka, ano ang temptation sa'yo? Eh, pera. Okay? Kaya nga may mga lala may iba-iba yung ano, may may lalaki na ang temptation, babae. May mga lalaki na hindi naman temptation, babae. Anong temptation nila? Bab uh, lalaki. Ha, <laughs> so, sorry. Ano, so, iba-iba ang temptation. Ano? Kanya, uh, dapat alam natin kung ano yung weakness natin sapagkat doon tayo ititem ng kaaway. At kung ano yung weakness natin, ano yung gusto natin, ano yung last natin, yun ang ipapain sa atin. Hindi naman ipapain sa atin yung ayaw natin. Eh. So sabi dyan, but they that will be rich. O, ito yung konteksto. Gusto mong yumaman? O, at dahil gusto mo ng pera, Aba, eh, yun ang gagamiting temptation and snare sa iyo ng kaaway. At ang sabi diyan, and into uh, many foolish and what? Heartful lust which drown men in destruction and perdition. Sino makakaranas nitong mga bagay na ito na sabi doon, fall into temptation and snare and fall into many foolish and heartful lust. Pag sinabing foolish, 'yung madaling mascam. Ano po? 'yung mga quick money. So foolish and heartful lust. Lust must our uh, desire. Pero bakit desire pagkatapos heartful? 'Di ba dapat desire a uh, lust dapat desire desire uh, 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 delightful. Bakit ito heartful? Kasi yung sinasabi ni James na when lust uh, uh, bring to fruition, it bring it forth death. Lust. Which drown men into where? Destruction and perdition. Nakita ko po yan sa maraming pagkakataon na Uh, mag abroad yung lalaki, mag abroad yung babae para sa uh, uh, pera para pagtingin nila uh, uh, umangat yung kanilang buhay. Pero kadalasan kesa sa hindi, mas marami yung nasira ang pamilya. Sapagkat hindi naman pera ang solusyon sa lahat ng pagkakataon. May pera nga, sira naman ang pamilya. Meron akong kilala no nasa Singapore. Uh, parehas silang mag-asawa, nag nag-a-abroad. Yung uh, lalaki ay sa Middle East. Yung babae sa Singapore. E parang iisa lang ata anak o dalawa. So parehas sila wala, nasa abroad. So padala lang ng padala ng pera sa mga anak. Allah, lahat ng bisyo natutunan ng anak. Kanya umiiyak sa harapan ko yung babae. Pastor, ano gagawin namin? Aba, eh, isa sa inyo ang tumigil. At kung ikaw ay babae, ikaw ang dapat tumigil. Pabayaan mo ang asawa mo ang maghanap buhay. At kung maaari, isama nyo ang inyong uh, mga anak sa isang bansa na kayo ay nandoon naghahanap buhay at nandoon ang inyong pamilya. Kaya naging uh, uh, prinsipyo natin dito na hindi tayo uh, papayag hanggat maaari na ang uh, isa sa mag-asawa ay mag abroad Bakit? sapagkat a father cannot be a father in absentia. A mother cannot be a mother to uh, her children in absentia. Dysfunctional family yun eh. Nakita na naman natin yun eh. Na merong uh, wala yung uh, tatay o nanay. Ano nangyayari sa anak? Dahil may kulang, hinahanap sa ibang bagay. Sa anak natagpuan, sa bisyo, sa uh, kasama na dyan yung drugs, sa, anak, ano, sa Uh, kung ano yung nawawala sa kanila, fatherly image, kanya nabibiktima yung mga babae ng mga so-called nagpakita ng care na hinahanap nila sa kanilang tatay. Kung yan man ay, ano, pa, naghahanap ng uh, motherly image, o oh, nagiging biktima ng mga taong uh, uh, nakabigay noon sa kanila. Kanya napakalaki. Alam niyo mga kapatid, uh, uh, sa Bible, uh, pinapahalagahan ng Bible ang bawat pamilya. Kanya dapat i-govern natin ang ating pamilya according to the uh, principles of Scripture. But they that will be rich, yung nanasang na, umaman, lalo na yun, nagmamadaling yumaman, Fall into temptation and snare. Kanya nga yung mga uh, lure in ng mga multi-level marketing, financial freedom, Uh, lahat everything. Alam niyo mga kapatid, hindi hindi uh, hindi ano 'yan sa lahat. Hindi yan uh, ano sa lahat. Meron talaga mga taong uh, yan ang linya nila, pero hindi yan para sa lahat. Unawain niyo na po ako. Hindi yan para sa lahat. Kanya uh, kung siya'y nagtagumpay sa larangan na 'yon, eh maaring hindi naman ikaw. Yung lure in mo lang ang nagsasabi, gusto kong yumaman sa pamaraan din niya. O, eh hindi mo naman kayang gawin yung kaya niya. Kaya ano sabi sa verse 10? For the love of money is what? The root of all evil. Money is not evil, but the love of money. The lust for money. Kaya sabi ng Bible ay uh, uh, maging uh, focus tayo kung uh, alin ang tinuturing nating kayamanan. Earthly or heavenly. Sabi diyan, Ma the love of money is the root of all evil. Or oh, notice this. Which while habang some coveted after. Sabi doon, habang pinagnanasaan ng mga tao, coveted after, hinahabol. Ano sabi dyan? E eh, sinulat ito para sa mga mananampalataya. They have erred from the faith. O yun, linggo wala sa bahay-sambahan. Nasaan? Nasa negosyo. You know? Alam niyo mga kapatid, aagawin talaga na sa libutan ang isang araw na para sa Diyos. Makita natin kahit na sa Israel, talagang ipinangingiling nila ang Sabbath day. Ano yung Sabbath day? Sa so Old Testament, the seventh day. So sa atin ngayon sa Christianity, ay uh, Sunday is the Lord's day. Huwag nating pabayaan, ano po? Maging yung mga personal ano natin ah uh, uh, devotion natin, huwag nating pabayaan. Sapagkat yung uh, mga natatanggap natin dito on a Sunday, supplement lang, vitamins and supplement. Ang personal diet natin ay yung araw-araw nating pagbabasa pag-aaral sa salita ng Diyos at pakikipag-commune sa Panginoon. Have you communed with God today? Ibig sabihin araw-araw kasi ang Diyos ay persona. How do you cherish relationship? By constant communication. Kanya-nga sabi doon, yung uh, uh, presence natin sa bawat isa, nagaano yun eh, nag uh, baban para lalo tayong maging uh, uh, matatag at uh, hindi maghihiwalay. Ano? Bakit pambihira, isang araw pagising ko, puro hiwalayan yung laman ng Facebook. Bakit ba nakabatay sa mga artista ang buhay ng mga mana ng Ano? Mga kapatid, pagka uh, sinundan ninyo ang buhay ng mga hindi mana ng palataya, ganun ang nga uh, ano hinyo, heartache. Pero sa Panginoon, there is hope. Kanya maging sa love, courtship, and marriage, pinag-aaralan yan sa church. Bakit? Sapagat hindi mo isusugal ang buhay mo. Hindi mo itatali ang buhay mo sa isang lifelong commitment na hindi ka na makaka up. Kanya nga sa ating mga Pilipino, may kasabihan, ang ka, ang uh, ang pag-aasawa ay hindi parang kanin na uh, pag isinubo mo at napasuka iniluluwa mo ano hindi po, po pwede yon kanya you cannot you cannot afford to have a lifelong heartache the lord wants us to live a life according to His plan. At yun ang hanapin natin. Sa pera lang, pagkamali ang pamaraan natin, ano sabi diyan? Which while some coveted after, they have heard from the faith. Kaya maging maingat tayo, yung focus ng ating desire, pwedeng magsinsay ng ating buhay. Mag, uh, ma mawala tayo sa pananapalataya. Hindi lamang yon. And pierce themselves through with many sorrows. Hindi ito yung parang patalim na ginaganong-ganong mo lang, dulo lang. Kaya yung iba dyan, ah, pagka-hinold up ka, alam mo ba yung tutok sa likod, ang hawak nila sa patalim, siguro, mga three-fourth of an inch or one-half of an inch, nandoon yung kamay nila. Pagka tinuso ka, hindi babao ng malalim yun, kasi di ka naman niya papatayin eh. Talagang, tsuko, oh, eriko, may dugo. O, oh, di ba? Ganun lang. Hindi yun piercing na ganun. Sabi dito, "pierce themselves through Tagus yan. At ikaw ang gumagawa noon, sabi na Bible. "You will from uh, you will herb from the faith and pierce themselves." Sila ang gumagawa noon sa sarili nila. "Pierce themselves through what?" With many sorrows. Ingat tayo sapagkat minsan hindi natin pwedeng sisihin ang ibang tao sa kalungkutan at uh, miserableng buhay na meron tayo. Minsan tayo ang may kagagawan through wrong choices, through wrong decision. Ano sabi ng uh, uh, philosopher an examined life is not worth living. Napag-isipan mo na ba 'yan? Na-examine mo na ba yan? Handa ka na bang i-commit ang buhay mo dyan? An unexamined life is not worth living. Ano yung carpenter's adage? Measure twice. Cut once. And, ang buhay natin, mga kapatid, is so consequential that we cannot afford to cut now and then measure later. Hindi po pwede. Dapat... Uh, uh, patayin muna natin yan. Baka mamaya masira yan sa ano, fluctuation. pa fluctuate eh. So, uh, uh, sabi doon ay uh, uh, the more na we realize that our lives is uh, too consequential, the more we need to be deliberate upon uh, our lives. Pag sinabing deliberate ay uh, uh, precise. Ano po? Parang uh, sabi ni Apostle Paul ay uh, walk circumspectly according to the vocation wherewith you have been called. Uh, Ephesians 6 Tingnan natin. Tama ako. Ephesians 6 Ephesians chapter 6 uh, O saan yung uh, walk circumspectly uh, Galatians ba yun? Paki-search yung nga yung walk circumspectly. Uh, Ang alam ko sa Ephesians yun eh. Search the word circumspectly. Kita niyo? Magandang version. Yan, Ephesians 5.15. Mali lang pala yung, uh, ano ko, yung verse ko. Akala ko nasa... Ayan, ano sabi diyan? See, See then that you walk circumspectly, circumspectly, not as fools, but as wise. So, uh, walk circumspectly. Pag sinabing walk circumspectly, maingat para kang tumutulay sa uh, tightrope. Ano, tightrope walker. Sabi diyan, not as fools, but as wise. Kanya dito, determina yung mga foolish uh, uh, decisions and wise decision. Not as fools, but as wise. Redeeming the time because the days are evil. Pag sinabing redeeming the time, I buy some time. Ano po? Uh, hindi lang mag-save, kundi uh, buy some time because uh, the days are evil. Magkaroon tayo ng mga reserve sa buhay natin, ng mga days na will bring us uh, the joy and uh, the wisdom from the Word of God. Ano sabi dyan sa verse 17? Wherefore, conclusion yan, wherefore be ye not unwise. Huwag kayong maging fools. But understanding what the will of the Lord is. So what is wisdom? It is understanding what the will of God is. Kanya nga po sa ating mga mananampalataya, dalawa po yan. Ano po? Yung tinatawag natin na perfect will of God. Ang perfect will of God ay kung ano yung disenyo ng Panginoon sa atin. Pero meron tinatawag na permissive will of God. Dahil we are constantly disobeying him, we are constantly uh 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 uh, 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 uh disobeying uh, uh uh the purpose of God. Eh minsan pahihintulutan ka ng Panginoon. look ay uh, kagay nangyari dun sa prodigal son, ano? So, hiningi niya yung kayamanan niya, nagpakalayo-layo siya, naubos niya yung kanyang kayamanan, at sabi na Bible, dumating yung buo, panahon na he came to his senses. Minsan, kung hindi tayo matuturoan ang salita ng Diyos, tuturoan tayo ng Diyos through painful consequences. At yun yung mga panahon na pwedeng sabihin sa atin ng ating tagapayo. Hindi ba't sinabi ko na sa iyo noon pa, kasi minsan, pag hindi tayo nakuha sa sinasabi ng salita ng Diyos, kasi ang Diyos naman, perfect yan eh. So kung perfect siya, perfect ang kanya salita eh. So dapat sundin natin if we want to be blessed. Pagka nagdisobey tayo, mga kapatid, it's to our own hurt. Opo, tayo rin ang magdadala niyan. Walang iba. Kanya nga makikita natin, meron sinasabi ang Panginoon na Ah, uh, uh, Deuteronomy chapter 6 verse 24. Bagamat ito ay uh, para sa mga Hudyo, ano po? Uh, makikita natin na uh, we can find uh, some applications sa buhay natin. Tingnan nyo sa Deuteronomy chapter 6 and verse uh uh, uh 24. Deuteronomy chapter 6 and verse uh, Uh, 24. Ano sabi dyan? And the Lord commanded us to do all these statutes, to fear the Lord our God. Ano sabi dyan? Paki-underline nyo. Sabi dyan, for our good always. Pag sumunod tayo sa Diyos, wala, hindi tayo matatalo because ang utos ng Diyos ay for our good always. Guhitan niya yan. Napakaganda yan. For our good always. That he might preserve us alive as it is this day. Kung buhay tayo ngayon because the Lord preserved us. What about tomorrow? Kanya sabi ni Moses sa kanyang bayan ay uh, kung buhay tayo ngayon it is because God preserved us. Why did he preserve us? because we obeyed his will kanya kung tayo magpapatuloy sa pagsunod kung paano nya tayo pinagpala binuhay kahapon ganun din sa araw na ito at sa darating na mga araw look at verse 25 and it shall be our righteousness hindi lamang for our good always it will be our righteousness sa so old testament this is their righteousness this is their Uh, uh assurance na sila ay tinanggap ng Panginoon ano po sabi diyan if we observe to do all these commandments before our uh, Lord our God as he had commanded us meron pa akong gustong ipakita sa inyo ano ang sabi ng Panginoon sa book of Deuteronomy rin eh Asabi diyan, Deuteronomy chapter 30. Look at Deuteronomy chapter 30. Look at uh, verse uh, 15. Deuteronomy chapter 30 and verse 15. See, I have said before thee, This day, anong uh, uh, sinet ng Panginoon sa uh, sa kanila, uh humahanap lang tayo ng application sapagkat ito po ay uh, uh, written for uh, Israel. See, I have said before this day what? Life and good. On the other hand, ano po? Death and evil. Now, talaga sa Old Testament, eh talagang sumunod ka, buhay ka. magdisobey ka, patay ka. Yan ang sa Old Testament kasi batas yun eh. Pero makikita natin mga kapatid, hindi naman na-overrule yon kahit na tayo ay nasa biyaya. Talagang mapagbiyaya lang ang Panginoon na hindi pag nagkasala ka, patay ka agad. Sa Old Testament, pag nagkasala ka, patay ka agad. Ano? Pero sa New Testament, eh, ang ang Diyos patuloy na nakikiusap hanggang sa uh, dumating yung panahon na uh, sabi ng Panginoon oh, so hindi ka na matuto sa salita o oh, tignan ko kung paano ka matututo sa konsekwensya may paluan na eh Noon, may paluan naman sa Old Testament eh. may paluan din sa New Testament ang paluan sa Old Testament Deuteronomy chapter 8 despise not thou when thou art chastened by the Lord ay sapagkat disciplinary talagang ang palo doon ay uh, nauuwi sa kamatayan. Ang palo ng Panginoon sa atin ngayon, eh mga kapatid, minsan ay uh, sa pamagitan ng konsekwensya. Karandaman, kawalan ng mga mahal sa buhay, kawalan ng uh, uh, kung ano man yung tinetreasure natin. Ano po? So, konsekwensya, for us to realize na uh, were were going out of uh, the favor of God. And Sabi sa verse 16. In that I command thee this day to what? Love the Lord thy God, to walk in his ways, to keep his commandments, his statutes and his judgment, that thou mayest what? Live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it look at verse 17 but if thine heart turn away so that thou wilt not hear but thou shalt be what drawn away and worship other god and serve them look at verse 18 i denounce unto you this day that you shall what Surely, yan ang, yan ang batas na Diyos sa Old Testament. Talagang pagka tumalikod kayo sa akin, patay talaga kayo. Okay? May mga record sa Bible na kung ilang mga uh, pinagpapatay ng Panginoon sa ilang. Eh, Di ba? Na uh, Napag-aralan natin noon, nung uh, si Cora, nag against Moses and Aaron. Di ba? Kinain ang lupa yung pamilya ni Korah. Hindi ba At si, ano, si uh, Akan? Diba? kinain ang lupa ang kanyang buong pamilya because they sin against God diyan sa Old Testament in contrast sa panahon natin ngayon by grace pero from these verses of the Old Testament a uh, law uh, concerning his people we can draw some principles na it is a uh, uh, dreadful thing it is a perilous thing to depart from the will of God sabi diyan, I denounce unto you this day that you shall what? Surely perish, and that you shall not prolong your days upon the land whither thou passes over Jordan to possess it. Look at verse 19. I call heaven and earth to record this day against you. Kanya nga, uh, yung heaven daw, ano po, uh, sino ba nakatira sa heaven? Diba? God. God together with his uh, holy angels. So, can be a witness for us or can be a witness against us. Ano po? So, dito, I call heaven and earth to record this day against you. A witness against you and that I have set before you life and death. Ano po? So, Uh, magiging saksi ang langit at ang lupa sa kung ano ang magiging uh, uh, kinabukasan mo at ng iyong lahi. Ano sabi diyan? Blessing and cursing. Blessing or curse. Therefore, ang Diyos ang nagtuturo at nag-encourage sa atin. Therefore, ano sabi niya diyan? Choose life that both thou and who thy seed. Kanya nga ang Diyos talagang generational God yan. Hindi lang sa iyo, kundi yung generation mo. Huwag mo lang isipin yung ikaw. Isipin mo yung next generation that will come after your seed. So both you and thy seed. Our God is a generational God. Look at verse 20. That thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is your life, and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord swear unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, to Jacob, to give them. Kanya Uh, marami tayong uh, dapat uh, uh, matutunan uh, sa ating pong uh, patuloy na pag-aaral na salita ng Diyos. Uh, balik tayo doon sa Romans sa uh, chapter 1. Romans chapter 1. Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated unto the gospel of God, verse 2, which he had promised, afore by his prophets in the Holy Scripture, so prophetic. Uh, during the Acts uh, epistle, ang mga sulat ni Apostle, uh, ni apostle Peter, meron pan-touch ng uh, prophecy. Sapagat ang sabi niya dito, uh, the gospel of God, which had been promised afore by his prophets in his holy scripture. Tingnan niyo sa 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. Moreover brethren, I declare unto you what the gospel. Sabi diyan gospel of God. The gospel which I preach unto you, which also you have received and in you stand, by which also you are saved, the gospel that can save. If you keep in memory what I preach unto you, unless you have believed in vain. Now, yung gospel na uh, tinutukoy dito ni Apostle Paul ay uh, partly prophesied. Ano po, sa ang sabi rito, For I delivered unto you, first of all, that which I also received, how that Christ died for our sins, Ano sabi diyan? According to the Scriptures. Ano yung Scriptures na tinutukoy ni Apostle Paul diyan? Yung Old Testament Scriptures. The Scriptures that were written before him. Okay? Kaya sabi niya diyan, Which had promised, uh, verse 2 ng Romans chapter 1, which he had promised afore by his prophets in the Holy Scripture. Kanya, uh, how Christ died for our sins according to the Scriptures. Kanya, hindi talaga sila ignorante sapagkat nakapropeside na si Kristo mamamatay. Mamamatay uh, uh pero hindi nila alam kung para saan ang kamatayan ng Panginoong Sokristo. Alam lang nila, mamamatay ang Panginoong Sokristo. Look at uh, verse 4, that he was buried. In fact, uh, from uh, uh, Psalm 14 to Psalm 22, talks about uh, the burial of uh, the Messiah. Ano po? Kanya, meron nakasulat sa scripture. Pag-aaralan natin yan uh, sa mga darating na panahon. And that he was buried, kama, and that he rose again the third day according to the scripture. Kanya yung kanyang death, burial, and resurrection ay according to the scripture. It has been prophesied, a uh, promise afore by his prophets in the holy scripture. Ano yung uh, naka nakaprophesy? Look at verse 3. Concerning His Son, Jesus Christ, our Lord. Concerning His Son, Jesus Christ, our Lord. Ano yung nakaprophesy? Patungkol sa so Panginoon sa Kristo, sabi ng Bible, which was made of the seed of David according to the flesh. Ano yan? Prophecy of His nativity. Kanya, uh, Itong December, uh, gugunitain na naman libutan ang kay Kristong kapanganakan. Bagamat hindi tayo naniniwala na He was uh, uh, born on December, but according to the Scripture, Jesus Christ incarnated in the flesh. Ito ang sinasabi, ano? Which was made of the seed of David according to the flesh. Ipinanganak siya. Siya ay nagkatawang tao. Look at verse 4. And declared to be what? the son of god with power according to the spirit of what holiness kasi kanya siya tao eh dahil tutubusin niya ang kasalanan ng tao kung paanong pumasok ang kasalanan through adam uh, uh, the first man eh sabi na bible sa second adam ay pa, uh, gagampanan ang uh, ating kaligtasan kaya sabi diyan, according to the spirit of holiness, kama, by the resurrection from the dead. Kung siya'y ipinanganak, nagkatawang tao, that sa miracle, siya'y mamamatay, again, that is according to prophecy, yung kanyang resurrection is also prophetic. It has been prophesied. Pero sabi ng Bible, by the resurrection of the dead, which is according to the power of God. It was the power of God that raised him from the dead. Look at verse 5. By whom we have received what grace. grace and apostleship for obedience to the faith. O kanya, makita niyo yung uh, uh, slight touch ng ano ng uh, Uh, prophetic program kay Apostle Paul. Bakit? Kasi si Apostle Paul is a Jew. Kaya makikita natin dyan, meron pa siya sinasabing obedience to the faith na yung sulat niya dun sa Galatians chapter 3 na pinag-aralan natin. Uh, uh, righteousness of the law. Ano? So, during the transition, meron pang mga ganyan until kompleto na yung revelation nang uh, mystery kay Apostle Paul. Sabi diyan, for the obedience to the faith among all nations for his name. So ando doon pa rin yung ano yung uh, programa ng supremacy ng Israel over all nations. Galatians chapter 12, I will bless thee to be a blessing to many nations. Paanong pagpapalain ng uh, uh, ibang bansa through Israel. Ang sabi diyan, verse 6, Among whom ye also are called of Jesus Christ. Called means uh, designated for a purpose. Hindi pinili ang Israel because they are righteous. Hindi pinili ang Israel because they are strong and big. Ang sabi ng Bible, Pinili ang Israel, siya ang pinakamaliit. Bakit? Kasi may i-accomplish ang Panginoon through them. Kanya yung calling of God is unto purpose. Hindi tayo naniniwala na merong ibinukod tangi ang Panginoon dahil sila'y banal. Lahat tayo makasalanan. Amen? So, sabi na Bible, after salvation, nakita natin ang calling ng Panginoon unto a sanctified life. Look at verse 7. To all that be in Rome, beloved of God, called to be saints. Hindi sila tinawag dahil sila banal. Called to be saints. So, purpose to be saints. Pag sinabing saints, sanctified, set aside for God. Are you with me? Kanya pag tayo ay ligtas, meron talagang ni ng Panginoon. Uri ng pamumuhay na dapat na ma-manifest sa bawat isa sa atin. Grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Look at verse 8. First, I thank my God through Jesus Christ for you all. Why? That your faith is spoken throughout the whole world. Napaka-commendable ng mga mana ng palataya sa Rome. Sabi doon, your faith is spoken throughout the whole world. Kanya kung magiging ano tayo, magiging observant tayo. Eh, this gospel shall be preached unto the whole world. Eh, nung mga panahon ba na yon? Eh, naipangaral na ba ang ibanghelyo throughout the whole world? ano sabi dito, your faith is spoken throughout the whole world. Oh, pag-aralan niya ha, pag-aaralan natin next time. Ano ano ba ibig sabihin ng whole world diyan? For uh, God is my witness whom I serve with my spirit where in the gospel of his son, gospel is good news. What is good news about his son that Jesus Christ died and was buried and rose again for our salvation. I serve with my spirit in the gospel of His son, that without ceasing, I make mention of you always in my prayer. Paul attributes uh, uh, his success to being prayerful. He prayed, for the brethren. Ano po Kanya kung tayo po ay gusto nating maging matagumpay, ay let's make prayer a daily habit. When we make prayer a daily habit, we will uh, experience miracle in a regular basis. Sapagat so sabi ng Bible sa so Jer Jer Jeremiah chapter 33 and verse 3, Call unto me and I will answer thee. And show thee great and mighty things which thou knowest not. Sabi dun sa uh, uh, kanina sa Ephesians 3.20, Exceeding abundantly above all that we ask or think, through the power that uh, worketh in us, and that is the Holy Spirit. Ano sabi diyan? Verse 10, Making request, if by any means, now at the length, I might have a what? A prosperous journey by the will of God to come to you. Kaya makikita natin, uh, si Paul ang nakarating sa Rome, hindi si Peter. Alright? So, sabi niya dyan, uh, uh, that I will uh, come unto you. For I long to see you. Anong purpose niya? that i may impart unto you some spiritual gift to to the end may uh, uh, that uh, to the end you may be established kasi talaga noon na uh, um, uh, in effect pa yung mga uh, uh, mi uh, uh, gifts of miracles ano yung mga yung mga sign gifts na tinatawag para saan para sa mga So kasi ito ay ano eh, Acts Epistle to kanya kailangan pa ano pa. So uh, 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 meron pang 1 Corinthians sa uh, 12 hanggang 14. Sa 14 hindi pa niya ipinagbabawal ang speaking in tongues. So sabi sa verse 12, that is that I may be comforted together with you by the what? Mutual, Mutual faith. Mutual faith Mutual kanino? Both of you and me. Kanya yung pananampalataya natin dapat mutual. Iisa dapat ang bataya na ating pananampalataya. Pananampalataya ng mga ngaral at pananampalataya ng pinapangaralan. Iisa, sudden faith committed by hearing, hearing by the Word of God. Now, I would not have you ignorant brethren that oftentimes I purpose to come to you, but was let. The word let there means hindered. Remember, yung let, yung net, na ibinababa to, uh, to catch bats at the mouth of the cave. So, old English yan. So, gusto raw niya na maraming pagkakataon na makapunta sa Roma, but was hindered, hindered by God. Kanya nga may mga pagkakataon na hindi natin ipinipilit yung gusto natin. Kasi meron sinasabi si Apostle Paul na gusto niya pumunta sa Rome. Pero hindi siya pinapayagan ng Diyos. Naunawaan niyo mga kapatid, kaya dapat maging sensitive tayo sa leading ng Panginoon. Ano ang purpose niya? Tama naman ang motive niya. That I might have some fruit among you also as among other Gentiles. So uh, uh tama naman pero eh kung hindi 'yun ayon sa programa ng Panginoon, wag nating ipilit. Unawaan po natin, dapat tayo maging submissive sa uh, plano ng Panginoon. Ano sabi niya dyan sa verse 14? I am debtor both to the Greeks and to the barbarians, both to the wise and to The unwise. Kanya sa ating ministry, hindi dapat tayo selective. Ano po So, sabi diyan, Greeks, Gentiles, pero may mga Gentiles na barbarians. Mga ano to, mga, kumbaga, mga malulupit ito. Mga, uh, uh, kumbaga, merong cultured, merong edukado, merong hindi edukado. Barbarians, ang tawag doon, ano? So, uh, to the Greeks and to the barbarians, yung Greeks dyan ay wise, yung barbarians unwise, mga mga uneducated. so sabi dito, so as much as in me is, I am what, ready, to preach the gospel to you that are at Rome also, verse 16. for I am not ashamed of the gospel of, God, of Christ, for it is what The power. The power of God unto what? Kanya yung gospel, nakapagliligtas. Kanya lang, anong klaseng gospel? Ikokonek natin yan sa gospel chapter, sa uh, 1 Corinthians uh, chapter 15, verses 1 to 4. For it is the power of God unto salvation to everyone that, ano yung salita? To everyone that, believeth to the Jew first and also to the Greek. Bakit to the Jew first? Sapagkat so salvation is of the Jews. First, sa so Old Testament. Alright? And then, nabuksan lamang sa mga hintil after the death of Christ on the cross of Calvary. So, ano ang kaligtasan? It's always been by faith. Sabi doon, to everyone that believeth. Why? Verse 17, For there is the righteousness of God revealed from faith to faith. Anong klaseng pananampalataya ang in ng mga Old Testament saints at anong klaseng pananampalataya ang in ng mga uh, uh, mananampalataya after the cross of Christ. Kapag so, itasabi niya diyan, As it is written, the just shall live by faith. Ang reference yan ay Habakkuk chapter 2 and verse 4. Buksan niya yun yung Bible, dito tayo magtatapos. Sa John chapter 3. John chapter 3. Ano sabi ng Bible? Verse 16. Wala well, sa verse 14. Old Testament uh, reference. Sabi rito, And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must, must, a necessity, must the Son of Man be lifted up. Ano yung lifted up doon? Uh, maraming pwedeng uh, uh, pag-anohan dyan, ba? Diba? pinagtutuklaw sila ng ahas sa ilang eh at uh, uh, humingi sila ng uh, uh, habag sa Panginoon ang ginawa ang utos ng Panginoon eh gumawa ka ng brazen serpent and raise it up at ang lahat ng tumingin doon ay maliligtas kanya kung uh, in like manner or in like figure sabi doon even so the son of man must be lifted up ito ay uh, uh, prophecy ng uh, kanyang pagkamatay sa krus ng Kalbaryo because during that time, He was suspended between heaven and earth. He was hoisted up. He was raised up. Ano sabi sa verse 15? That whosoever, that whosoever what? Believe it. Believe it. Underline na nyo yung salita na yan. Believe it. That whosoever believe it in Him, Ano sabi diyan? should not perish, but have eternal life. So, ito ay uh, uh, narration o narrative ng uh, experience talaga ng bansang Israel. Ano po? Nung sila ay uh, uh, magkaroon ng uh, uh, maraming natuklaw ng ahas sa ilang. Ano po? So, uh, pinapakita ng Panginoon na like sa pagdating ng Panginoon sa so Kristo. Look at verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. That whosoever oh, tiguhitan niya Believe it. That whosoever believe it in Him should not perish but have everlasting life. So, ano yung uh, sinasabi sa uh, 14 and 15? Mamamatay na sila kasi natuklaw ng uh, ahas na poisonous. Pero nung itinaas ang brazen serpent, serpent lahat ng tumingin doon ay ano? Naligtas. In like manner, sabi ng Bible, whosoever believeth in Christ, Ano sabi diyan? Should not perish but have everlasting life. Now, look at verse 17. Ano sabi ng Bible? For God sent not His Son into the world to condemn the world. Hindi yan ang layunin. Bakit sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak? Not to condemn the world. Why? Sapagat ang sabi rito, uh, but that the world through Him might be saved. Hindi to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Hindi na kinakailangan i-condemn pa sapagkat under condemnation na tayo makasalanan ang lahat ng tao at ang lahat ng uh, makasalanan ay dapat mamatay. Ano ang kabayaran ng kamataya, ng kasalanan? Kamatayan. So, hindi na pa rito ang, uh, ang Panginoon sa Kristo to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Sa paanong paraan? Look at verse 18. He that believeth on Him. Bilogan niya yan. It on Him he that believeth on him is not condemned. Pag sumampalataya ka, hindi ka na susumpain. At ang sabi niya, but he that believeth not is what? Condemned already. Kasi makasalanan ka na eh. Ano bang hatol ng Panginoon sa makasalanan? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kung sasampalataya ka, hindi ka na hahatulan. Pero pag hindi ka sumampalataya, believeth not is condemned already. Why? Because he hath not believed. where uh, To whom? In the name of the only begotten Son of God. Look at verse 36. He that believeth. He that believeth on whom? The Son of God hath everlasting life. On the other hand, he that believeth not is what? Shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Mga kapatid, bakit si Kristo napako sa krus ng Kalbaryo for the sin of the world? Sino ang gumawa para sa ating kasalanan? The Son of God, Jesus Christ. Wala na tayong magagawa sa ating kasalanan. It has been dealt with personally by the Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, on the cross of Calvary. Kanya biblical sinasabi na yung kasalanan natin, hindi yun ang magdadala sa atin sa impyerno. Ano magdadala sa atin sa impyerno? Yung ating unbelief. Bakit? yung kasalanan natin, inadresa na na sa Kristo. Kanya nga, nung siya ay nakapako sa krus, nakita niya na tinalikuran siya ng Ama. Bakit? Sapagkat nung mga araw, nung mga oras na yon, ang kasalanan ng salibutan nasa Kanya. Taglay-taglay niya. Binayaran niya. So, hindi na tayo ang magbabayad. Sasampalataya na lang tayo sa ginawa ng Panasokristo. Kanya diyan, makikita nyo, 16 18:36 Believeth on the Lord Jesus Christ shall see life but he that believeth not yung kabaligtaran shall not see life. So ano magdadala sa tao papunta sa impierno? Yung kawalan ng pananampalataya sa Panginoong Yesu Kristo. Sabi sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Ano sabi sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9? For by grace Are you saved through faith? For by grace are you saved through faith. John chapter 3 believe it on him. Believe it not. All right? Sabi yan for by grace are you saved through faith and that not of yourselves It is the give. Ang kaligtasan, hindi tayo ang gagawa. Si Kristo ang gumawa noon para sa atin. Kanya yun ang naglalarawan ng biyaya ng Diyos sa ating buhay. At yun ay ipinagkakaloob niya na walang bayad, regalo. Paano mo makakamtan? Kung tatanggapin mo. Paano bang pagtanggap ng kaligtasan? Sa magitan ng pananampalataya. Kaya ano sabi diyan? Not of works, lest any man should boast. Kanya ang kaligtasan, hindi ipinagkatiwala sa atin eh. Kasi kung pinagkatiwala sa atin ang kaligtasan, magyayabang tayo. See how righteous am I. See how good ma, uh, uh, I am. Hindi po ganon Kanya lahat tayo ay magpupuri sa Panginoon sapagkat si Kristo ang gumanap na ating kaligtasan. Ano ang magdadala sa tao sa kapahamakan ng kasalanan doon sa impyerno? yung kanyang hindi pagsampalataya sa Panginoon sa so Kristo. Sapagkat ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos kung ikaw ay sasampalataya. One more verse and we will be through. John, uh, Romans chapter 4. Romans chapter 4 verses 4 and 5. Ano sabi sa Romans chapter 4 verse 4 and 5? Now to him that worketh, yung gumagawa, is the reward given. Is the reward. Not reckoned of grace. Sabi sa Ephesians chapter 2, For by grace are you saved through faith. Ang kaligtasan ay biyaya. Pero pag ikaw ay gumagawa, sabi ng Bible, reward ang matatanggap mo, not reckoned of grace, but of death. Kanya nga ang kaligtasan, hindi tayo ang gumanap. Sino ang gumanap? Si Kristo. Hindi yung anong magagawa natin, kundi kung ano yung ginawa ni Kristo para sa atin. That is salvation. Look at verse 5. But to him that worketh not. Ano sabi doon? Worketh not. But to him that worketh not, but believeth. believeth. Ano yan? Faith yan eh. Okay? But believeth on him That justifieth who the ungodly. We are all uh, we were all ungodly before we got saved. Pero sabi na Bible we were justified when we trusted Christ as our Savior. Ephesians chapter one and verse thirteen. Sabi doon that justifieth the ungodly. His what works or faith. His Faith is counted for righteousness. Nakita niyo ba yung pagkakaiba sa Old Testament? O tingnan niyo ha. Uh, hawakan niyo yung verse na yan. Uh, tapos tingnan natin yung Deuteronomy chapter 6 verse 25. Tingnan niyo yung pagkakaiba. Uh, uh, that's how we compare scriptures with scripture. Look at Deuteronomy 6:25. And it shall be our righteousness Deuteronomy 6:25 Ano sabi diyan It shall be our righteousness Kung ano if we observe to do all these commandments before the Lord our God as he had commanded us Kaya na pag-aralan natin no nakaraang linggo works o, righteousness of the law sapagkat talagang yun ang purpose ng law before the death of Christ on Calvary. Na kung susundin nila ang batas, it will be their righteousness. Yun ang paraan para sila ariin na matuwid sa harapan ng Diyos. Pero sa panahon natin ngayon, after the death of Christ, look at verse 5. 5 ng Romans chapter 4. But to him that worketh not. Sa Old Testament, tusunod sa kautosan. Work. Are you with me? Righteousness of the law. Verse 5. But to him that worketh not, but believeth on Christ, on him that justifieth the ungodly, Ano sabi doon? His faith is counted for righteousness. Yan ay after the cross. Pero before the cross, ano yung righteousness nila? Sabi ni Moses, if we do all the commandments of God. Kanya makikita natin, mga kapatid, by faith pa rin. Before and after the cross, Old Testament, by faith. By faith through the rebuild Uh, will of God. Anong uh, uh, declaration ng Panginoon o ano yung kapahayagan ng Panginoon? The law of Moses. They have to obey that in an expression of their faith. Kanya sabi ni James, uh, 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 for without faith a man will not be uh, justified. Tingnan natin sa, sa uh, James uh, chapter 2. Uh, ano sabi sa James uh, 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 chapter 2? Ayan, look at verse uh, uh, 24. Look at verse 24, uh, James chapter 2. See then how that by works, works a man is what? Yes. Justified and not by faith only. Ang nire-refer dito ni James ay e yung Deuteronomy chapter 6 and verse 25 yung faith na ine-express dahil sa pagsunod sa kung ano yung prevailing na sinasabi ng Panginoon during their time. Are you with me? During the period of the law, the dispensation of the law, talagang yung pagsunod sa batas is their righteousness. Pero sa panahon natin ngayon, verse 5, sabi ng Bible, Romans chapter uh, 4, and verse 5, sabi dyan, his faith, ano raw? Hindi na works of the law. His faith is counted for righteousness. Kanya mga kapatid, makikita natin na uh, kung tama ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos, hindi tayo malilito sa mga seemingly contradiction sa Bible. 'yung talagang pagkakaiba sa Bible hindi natin dapat i-unite sapagkat the Lord set distinction on various scriptures like 'yung uh, tanong ni Apostle Paul. Tanong ni Apostle Paul na pag-aralan natin noong nakaraang linggo, Galatians chapter 3. Look at Galatians chapter 3. Galatians at uh, chapter 3, ano sabi niya dyan? O foolish Galatians, who hath bewitched you that you should not obey the truth before whose eyes Jesus Christ had been evident, evidently set forth crucified among you? Anong reference? The crucifixion of the Lord Jesus Christ. So merong uh, naganap before the crucifixion, merong naganap after the crucifixion. Look at verse 2. This only would I learn of you receive the spirit by the works of the Lord Deuteronomy chapter 6 verse 24 and 25 or by the hearing of faith Kanya nga ang tanong niya dito has something to do with what the Jews is doing before the death of Christ At ngayon ano ang dapat gawin after the death of Christ? Kasi sa verse 1, ang reference ay eh, the crucifixion of the Lord Jesus Christ. Before the death of Christ, ay eh, talagang righteousness of the law, works of the law. Pero after the cross of Calvary, sabi ng Bible is the grace given. Kaya yan po ang makikita natin. Before and after the cross. Before the cross, the law. After the cross, grace. Are you with me? Kanya, huwag kayo malilito. Hindi natin, pag sinabi natin, faith, ang kaligtasan sa Old Testament by faith, ang kaligtasan sa New Testament ay true faith. Eh, anong klaseng pananampalataya? Uh, bigyan ko kayo ng uh, uh, glimpse sa ating mga uh, susunod na pag-aaral. Hebrews chapter 11. Tingnan po ninyo. Hebrews chapter 11. Alam natin na ang Hebrews 11 is a chapter of faith. Di po ba? O, tingnan ninyo sa Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Look at uh, Uh, verse 1, uh, definition of faith. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So, lalagay lang natin diyan, definition of faith. From verse 2 hanggang last verse, hindi na definition of faith, kundi the dynamics of faith. Sa verse 1, definition of faith, what faith does, and then, Uh, uh, what faith is, and then 2 hanggang uh, last verse, verse 40, what faith does. Definition ang um, verse 1, dynamics from verse 2 hanggang verse 40. Ano ang nagawa ng pananampalataya? Sabi ng Bible sa verse 2, for by it, the elders, sino yung elders? The Old Testament saints, obtain good report. Ano yung good report? yung acceptance nila sa harapan ng Diyos. Yung patotoo nila, nakatanggap-tanggap sa harapan ng Diyos. Look at verse 3. Through faith, we understand that the worlds were framed by the Word of God so that the things which are sin were not made of things which do appear. Look at verse 4. By faith, who? Abel. Abel. Old Testament saints. By faith, Abel did something or did nothing? He did something. Ano yung ginawa ni Abel? By faith, sa pamagitan ng pananampalataya, paano niya in-express ang kanyang pananampalataya? Offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. Magkapatid sila. Nag-offer si Abel, ng sacrifice na tinanggap ng Panginoon because he did it by faith. Are you with me? Now, ano yung uh, uh, pananampalataya na uh, uh, ginagawa sa Old Testament? Pananampalataya na ayon sa pagsunod kung ano yung ipinag-uutos sa kanilang kapanahunan. Kasi kakakalabas -ka -ka pa lang ng kanilang mga magulang sa Garden of Eden. And then alam nila na ang offering ay dapat must be done by blood. Are you with me? Kanya nga sabi dito, through by faith able. Verse 5. By faith who Enoch, Old Testament saints. Yung pananampalataya niya did something or did nothing? Did something. What did Enoch do? sabi rito, was translated that he should not see death and was found and was not found. Why? Because God had translated him but before his translation, he had this testimony that he what? Please God. Works. He obeyed kung ano yung ipinagtuturo ng Panginoon, ipinagagawa ng Panginoon during this uh, His time. Look at by verse 7. By faith, who? Old Testament saints. Did something or did nothing? He did something. Anong ginawa niya? Being one of God, of the things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house by which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith. Meron ba kayo makikita na bukod kay Abraham, pinagawa ng arko? Hindi ba unique lang kay Noah yun? Kasi yun lang ang nais ng Panginoon na gawin sa kapanahon na ni Noah kanya yung pananampalataya nila nakabatay sa kung ano ang idinidemand, ipinag-uutos ng panahon during their respective time. Are you with me? So, no way yan, no? Ano sabi doon? Verse 8, By Abraham, by Abraham, when he was called uh, to go out uh, into a place which he should hereafter receive an inheritance. Ano sabi diyan? Obeyed. Obeyed. And he went out not knowing whither he went. Verse 9. By faith, who? Abraham. He sojourned in the land of... Bakit? Sabi sa verse 8, pinalalabas siya ng Panginoon. Eh. Pinaaalis siya. Eh. Sa kanyang bayan. Papunta saan? Sa lupa na ipinangako ng Panginoon. Kaya makita nyo, lahat yan ay mga pangalan ng Old Testament saints sa kanilang kanya-kanyang kapanahunan at sa kanya-kanyang kautusan na ipinagagawa ng Panginoon. Pag ikaw ay nakarinig ng utos ng Panginoon, nung panahon sa Old Testament, before the cross of Christ, yung faith mo dapat mong i-express sa pamagitan ng pagsunod kung ano yung inuutos. Are you with me? Kanya, by faith. Pero sa Old Testament, faith ng pagsunod nila sa inuutos ng Panginoon. Ngayon, sa New Testament, sa period of grace, faith because of what Christ did for us. Are you with me? Yan ang pagkakaiba. So, pag-aralan nyo ang Book of Hebrews sa mga darating na panahon, pag-aaralan natin yan. Ano po? So, we are still in the mystery of Christ na inuunti-unti natin para ma-appreciate natin. Ano po? Ano ang ibinunga ng kamatayan ng sa Kristo sa krus ng Kalbaryo na hindi nakita ng mga Old Testament saints. Kahit na ng Diablo, hindi niya nakita. Sapagat kung nakita niya at nalaman niya, hindi niya papapatay ang Panginoong sa so Kristo. Kasi yun pala ang tatalo sa kanya. Naunawaan niyo mga kapatid, eh hinahadlangan ng Diablo ang pagtatagumpay ng Panginoon sa pamagitan nang kamatayan ng, kamataya ng Panginoon sa Kristo. Tayo po i-manalangin. Uh, Amang Banal, maraming maraming salamat po. Salamat po sa iyong salita na amin na pag-aralan. We have covered too much scriptures. Not too much, but many scriptures that uh, uh, it's not even enough, Panginoon, para lalo naming maunawaan ng iyong salita, ang iyong kadakilaan, your graciousness, your greatness and your goodness upon us for which we are thankful and we can never thank you enough here and throughout all eternity. Maraming maraming salamat po. Pagpalain niyo po ang bawat isa po sa amin at ang mga salita mo na amin na pag-aralan ay gawin niyo pong... Uh, isang mayamang binhi na mapapatanim sa pinakamalalim na bahagi ng aming mga puso na magbubunga ng uh, uh, Christ-likeness sa aming buhay, Panginoon. Sa aming mga sumampalataya sa uh, tapos at uh, dakilang kaparaanan na sakripisyo ng Panuso Kristo sa krus ng Kalbaryo na kung saan inako niya ang aming mga kasalanan, siya'y namatay, nalibing at nabuhay na magmuli, kalakip nito ang iyong pangako na sinamang sumampalataya ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Lord, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami na hindi lamang po kami ay uh, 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 maging uh, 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 assured of our salvation, but uh, uh, to manifest the truth uh, In Christ that you have entrusted us. Sa aming personal na pamuhay, sa aming pam, uh, pamilya, sa aming iglesia. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito po ang aking nangyayadalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So ngayong umaga, gampanan na natin ang ating uh, uh, Sunday morning uh, uh, offerings. God bless you as you give.